Nag-isip po ba kayo mga bossing ko kung ano ang mga pinaka-powerful na pwede natin i-enter sa loob ng ating tahanan, na ating negosyo, upang sa ganoon, lagi po tayong maging mapera, or kaya araw-araw ang dating ng pera, or tuloy-tuloy ang pasok ng swerte sa pera. May mga pagkakataon na parang patikim lang lagi ang pera. Ito po mga bossing ko, i-enter nyo ang dalawang perfectong sangkap na ito sa inyong puntahanan. At sinisigurado po sa inyong mga bossing, bukod po sa inyong sipag at syaga at double time sa pagkayot at pananalig sa mahal na Panginoon, ay susundan kayo ng swerte. Ito po mas dinamihan ko, mas lumebel up ang mga bariya mga bossing. Hinugasan ko muna ang mga bariya at pinatuyo ito sa sinag ng araw at nilagyan ko ng maraming dahon ng laurel. Kung mapapasin nyo mga bossing ko, yan yung mga dahon ng laurel. Proven po ito na napakaswerte. Ang gagawin nyo lamang mga bossing ko. Pag samasamahin nyo po ang sangkap na ito sa umaga ng mga 6.30 or kaya po yung alas <laughs> Matatapos ating mga pampaswerte hanggang alas 8 lang na umaga ang pagbibilad. Kapag, uh, pero syempre mga bossing bago nyo po ito ibilad, magwi-wish ka muna. Sabihin nyo po sa pamamagitan nito, magtutuloy-tuloy ang pasok na swerte, kailanman hindi na kayo mamoblema sa pera, lahat ang mga pangarap nyo yung matutupad, at kung naman yung mga hangarin nyo na magkaroon ng sariling bahay, magkaroon ng magagarang sasakyan, magkaroon ng negosyo na dito na yayaman, or kaya magkaroon ng maraming pera na yun naman ang lagi nating ninanais para mabili natin pangangailangan na ating buong pamilya. Ngayon pa mga bossing, mag-wish ka na ng mula sa inyong pumpuso at hayaan niyo siya na may takip abang binibilad sa sinag ng araw. Pagkatapos ang alas 8 ng umaga, takloban nyo na at i shake nyo po ito bago nyo siya i-enter sa loob ng inyong tahanan. Or kung nasa loob na ng inyong tahanan, i shake nyo po siya magtatawag ito ng swerte. Pwede nyo po siyang ilagay sa center table, pwede sa likod ng pintuan ng main door, or kaya po sa ilalim ng inyong higaan. Huwag lang sa center table dahil ito ay may pera. Habi nga po nila, once na may pera ang inyo pong hapagkainan, ang pera ay dadaan lang sa inyo pong mga, <laughs> sa <laughs> bawal po ito na ilagay sa pagkainan dahil mabilis na uubos ang pera or napakailap ng swerte para kumita ng pera kaya mas mainam sa likod lang ito ng pintuan or kaya po sa may center table or kaya sa inyong Uh, altar or kaya sa ilalim ng inyong higaan. Pero dabis ito sa ilalim ng higaan. Upa sa ganun, uh, kasi ang bilog para mabilis gumulong ang magandang kapalaran, ang metal ay uh, ito nga po yung ating barya, yung metal ay mas maging fighter tayo sa hamon ng buhay, mas ng tayo na suerte, ng swerte, mabilis na pag-asenso, mabilis na pagyaman bukod sa sipag at syaga. At ang dahon ng laurel, unlewishes mga bossing. Magwish ka na ng todo-todo na walang gamit na sana direct to the point at mapapasin ninyo, mas lagi kang i Aja dyan ito kusan lagi kay suswertihin. Kaya kung kayo pinaniwala at na po itong gawin, ay wag na po kayo magpatumpik-tumpik pa, subukan nyo po ito at magwish ka ng mula sa puso. Kung anong binubukan ng bibig, tinatakbo ng isipan at magmumula sa puso ang inyo po mga kahilingan. Kaya kung kayo pinaniwala mga bossing, asya mga bossing, subukan nyo na po ito at kayo mismo ay maaamay sa dami ng suwerte darating po sa buhay po ninyo. Yun po mga bossing, salamat po!